Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Big shout out sa mga patuloy na nagbibigay ng regalo kay Mara Tony. Opo, masaya po ako kasi ang love language ko is receiving gifts. Pero parang pinamumukha nyo sa akin na ang tanda-tanda ko na. Parang pinamumukha nyo sa akin na parang, oh my gosh, Mara Tony, tapos na ang pagbe-baby sa'yo. Hindi na tayo para bebehin pa. It's time for adulting. Diyos ko, bigla ako na pressure. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga, makwento ko lang. Baka naman sabihin mo, hindi kita ina-update, lalo na kapag ka-birthday ko. Una sa lahat, maraming salamat dun sa mga nagbigay ng handa dun sa may Alabang, sa may Power Run, brought to you by Manila City Run. Si Kendrick na nagbigay siya ng sombrero na Adidas, taray, branded! Tapos yung mga nagbigay ng cake, si Sir Mark at saka si Sis Ivy na may mga pailaw-ilaw pang may bulaklak at saka chocolate. Alam na alam nyo yung weakness ko, no? Pero besides that, share ko lang a little bit of kung ano bang nangyari ng birthday natin. Siyempre, nung birthday natin, ito lang ata yung birthday na gusto ko ng kapayapaan. Oh, as in, parang sabi ko, hindi muna ako masyado mag-aayos, hindi muna ako lalabas ng mall, hindi muna ako pupunta ng restaurant. Doon lang ako sa isang lugar, sa isang hotel kung saan puro kapayapaan. Oo, grabe. Parang ganun pala talaga yun, kapag ka medyo tumatanda ka na. Hindi ka na masyado naghahanap ng mga engranding pasabog na mga paregalo. Minsan, gusto mo na lang matulog ng 10 to 12 hours, pagising mo, fresh-fresh ng mukha mo. Tapos okay lang ako, nung time na yon, okay lang ako kahit wala masyadong handa eh. Oo, basta, parang gusto ko lang talaga ng peace and clarity and yun lang talaga. Oo, may mga ganong moment ka ba? Tapos syempre tapos na yung leave ko. So eto, nandito na tayo ulit. Kung saan, syempre, kapag katapos ng birthday mo, may mga moment na hihiritan ka. Mara Tony, manlibre ka naman. Mara Tony, baka naman, di ba nag-birthday ka? May mga kilala ka bang ganun? Yung paminsan-minsan na nga lang kayo mag-usap, pero babatiin ka lang niya kapag kaarawan mo kasi alam niya magpapakain ka. Pero again ikaw, matanong nga kita, kung ikaw din ay isa sa mga kabisyo ngayon na nagdidiwang din ng birthday o malapit na magdiwang ng kanyang birthday, ano bang mas trip mo? Trip mo bang manglibre o trip mo ba magsube? Wala namang masama on the both ends. Pag nanglibre ka, for sure masaya sila kasi nga alam nilang galante ka. Tapos kapag gusto mong mag-save o magsubi ng pera, iisipin nila, ay wow, Mara Tony kuripot. Di ba pwedeng ibabalance ko muna kung sino yung mga gusto kong ilibre? Pero syempre, di ba? Alam mo sa panahon ngayon, sabi ko nga, ako yung nasa season na getting to know myself more. Season of adulting. Season of learning from the things that I haven't learned before. Wow! Pero maraming salamat sa mga nagbigay ng kanilang mga birthday wish. And sa mga patuloy na sumusuporta po kay Mara Tony, maraming salamat. Mapa-on air man yan o mapa-on track. Sabi ko nga sa caption ko sa Facebook. I am so grateful sa inyong lahat. Kaya naman, hindi pa ako aalis. Oo, syempre magkukwentuhan pa tayo. Mamaya pag-usapan natin yan, upuan natin ng husto. Kapag ba tama ba nagse-celebrate ka ng birthday, manlilibre ba o dapat magsube? Para mamaya hindi ka mahirapan mag-decide pag ikaw na may kaarawan. Hindi pwede Sharon lang, huh? Anyway, ako po yung magbabalik maya-maya lamang. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.